Dinala ng provincial government ang pamanang yaman produktong Pangasinan sa ilalim ng pamumuno ni Governor Amado Pogi I. Espino III sa bayan ng Mangaldan. Ito ay para i-showcase at tangkilikin ang mga iba't ibang produktong gawa ng mga Pangasinense sa iba't ibang bayan at syudad sa probinsya. Ito rin ay upang matulungan ang mga micro, small and medium enterprises na naapektuhan ang kanilang negosyo dahil sa pandemyang COVID-19. Ang mga nasabing produkto ay bibilhin ng provincial government at ibebenta ito sa wholesale price nito. Iikot naman ang rolling store upang ilapit ang mga iba't ibang lokal na produkto sa mga bayan at syudad sa probinsya. Naisipan ng ating mahal na gobernador na ilapit yung ating produkto para makilala sa ating lugar at sa ibang bayan. Napakaganda po ito para matikman din namin yung mga produkto ng iba't ibang bayan. Ganda itong project na ito para sana hindi lang dito sa Mangaldan, Pangasinan sana madala yung mga produkto dito para naman maranasan namin, matikman namin kung ano-anong mga klase ng produkto na galing Pangasinan. Hinihikayat naman ang bawat isa na suportahan ang sarili nating produkto. Kalakip nito ay ang pagtulong na rin sa kapwa nating Pangasinense. Niza Ivana Ferrer para sa Capital News TV.